ang individual needs. Kayo po ay pumunta dito sa venue ito kasi ang pag-uusapan natin ay kooperatiba. Si speaker po. Nag-iisip ka mo. Ano ang kagayunan o nag-i-strike sa inyo sa kooperatiba na ilan baga sa ano, gusto nindong full in line na maaraman na kung ano ang kooperatiba. Para po yan sa inyo o para yan sa hindi isa ang performance na kapmasin. Pagka-experience po. Kooperatiba po kasi ang kooperatiba. Dahil po dyan ang gabos din kasi kung sararo na nagkaigwa kami sa sarong sadit na grupo, magkakaigwa ng mga unity, kaya magiging kooperatiba para sa sarong kooperatiba, dumang kamumakua ng sarong kusog para magkaigwa ang sarong grupo nindo na magkaigwang pundo, magkaigwang transaksyon, magkaigwang dokumento, kasi magkaigwang boses ang sa inyong grupo. Okay po, pero pwede ka na po mag-speaker. Kung siya niya, nakakaano po na sa mga pag-ino, ito talagang pinakalaan kung ano talaga po ang kooperatiba. Another po, kung ano po ang kooperatiba para sa ito.